eh. Huli yan. Yung huli namin guys. Wala na lang. Ito po huli namin. Pinulo kami ng isda. Ang dami. Hilawin na, hilawin. Ito yung Ito ay daw namin. Control vlog. Ito kami sa Sisilix. Mahanap kami ng isda doon. At ito ang gamit namin. Sabi saya paralan nilo, sud-sud guys. Iwan ko sa Tagalog dito. Tagalog ulit. Guys, punta po kami sa sa Malaot guys. Doon sa Sisilix, Cebu Cordova Line Express. Huli ko po kami ng isda doon. Gamit na ito sa Bisaya, sud-sud. Dito na po sila mga guys. Kusog ang alon. Lumalakad sila dito papuntang dike. Kasi malalim ang dagat niya. Malalim ang alam nyo, nakita nyo mga kabrads? Istra. Malakas ang karit ng agos ng tubig guys. Lumos kami guys. Baka lumos kami dito. Sige. Mahirap makalisod. Punta na kami. Mo na guys. Alon sila guys. Napon ang inas guys. Yan yung mga katunggan, mga patagat-pat. Yan. Patuloy na po kami ng lasan guys. Ito. Palabo kami. Doon. Palabo kami doon guys. Panghuli kami ng isda. Guys, papunta na kami guys. Ako na mga picture mga kasama. Mga view mga pagkatas na ba? Pero sinakyan namin. Guys, papunta na kami doon sa Sisilix. Bagus naman. Di na makuan. Di na makuan. Okay. Tingnan yung mga paligid guys. Napakaganda dito guys. Marami mga mangroves. Tingnan nyo guys. Huwag mo kayo paano mahuli ng isda guys. Gamit ng sud-sud sa Bisaya. Gamit namin. Ito ang gamit namin. Homemade lang ito. Ito yung Pero napakabisa nito. Mahuli ng isda. Sibo. Guys, malapit na po kami guys. Malapit na po kami sa Sisilix. Tingnan nyo guys. Ito yung gawin sisot. Sibo. Ang ganda nyo guys. Napakaganda lang. Ito, pakita yung tukol. Ganyan, bagkuhan ba? Ganyan ang bagkuhan guys. Para, ba? Ayun. Guys, tingnan nyo guys. Malapit na po kami sa Sisilix. Ayun o. Ayun na guys. Tingnan nyo. Ayun, pangatlong base dito sa Cebu. Ang haba niya guys, 8 kilometers. Diyan kami sa manunsod kayo sa may gilid guys, hindi sa may laot. Guys, malapit na kami baba ng Sisilix guys. Diyan kami sa may tabi manghuli ng isda guys. Guys, yung Robinson guys. Robinson si Cebu guys. Si Crown ba? Ayun, yung si Crown. Okay, nandun. Ano yung taga? Yan, mga building yan sa Cebu City na yan. Ito po yung building ng IT Park guys. Sa Cebu City. Hindi pa pwede mahuli ng isda. Kapag baybang ng tubig, pwede na kami manghuli ng isda gamit itong saya, sudsud. Kismet.
Mga pislit guys. Purdo ba? Ang lahat, ang iba. Ya, dari supir ka tadaan, no? Birka na barkong kakalyo, parada nga. Guys, so tingnan nyo yung mga sasakyan sa papunta sa SRT guys. Galing dito sa Kuruba. Ya, Dito Kuruba. guys, ang jadi dyan namin kasama namin, no? Nagsakyan na ng pambol, no? Ay! Alam guys. Guys! Lapit na. Lapit na guys. Dito muna kami kasi Kasi malalim pa ang dagat guys. Nahirapan kami manghuli ng isda kasi nakabaywang pa ang dagat eh. Ito po, Kuruba na ano. Ay, mulut ang umut pa. Ikaw na. Iniin mo tuwag. Saya na rin. Ang gyapon. Ayun. Siya, vlog. Ikaw, mayroon ako mag-Tagalog guys. Wala, hirapan kong mag-Tagalog kasi para maintindihan nyo. Mag-Bisaya lang ako guys. Diba? Na building. Tao pa man guys. Maabot rin sa Hunyas kay Bilis sa dagkuhan. Bilis na. Bilis sa dagkuhan isda. Kailangan pa. Ito ang huli guys. Ay, butang. Ito, bukog. Imo na bukog ka na. Ano? Ito. Oh, no? Ito na. Dako na video. Ya. Baru dulu. Oh. Ini Guys, motor guys guys. Ang huli namin. Oh, guys. Okay na yan guys. Hindi siya Magluto ni kami. Dalawa. Dito ang huli ko guys. Yung huli na. Yung huli ko. Iguan, kita mo isda. Yes, kita marag ba eh. Parang ni ba? Di, ay wad mo ever. Ever. Wad. Ni wad eh. Ano? Huli guys. Yung huli namin guys. Raw na raw. Ito po ang huli namin. Pag tinulo kami ng isda at saka hinilaw na isda. Ang dami. Ilawin. Ito yung Ito ay daw naming Aliyo, apa menday ka day? Yan, bantol. Iya. Ito, sarap nitong pagsiwing ng bantol. Itong bantol guys,
Magsiwin. Lumasag. Yun no. Buta kan. Pumot sa bawah. Sudah. Ayo dah. Oh. Aku tuh cuci dulu ya, per. Kita tuh sa pumot kan? Sana. Hah? Sana ba? Ito. Hah? Sana. Nah. Guys, namin diri sa Panas Dako guys, doon sa bag-o nga bridge. Nga nagtinuwa mi nga ri guys sa Panas. Muna sila eh. Awa. Thank you guys. Namin diri sa Panas. Nga na mga viewers oh, mga pagatag, mga bakaw. Namin doon sa sudad guys. Ya, may pang diri. Betul ya, pang diri guys. Oh, doon kami sudad gitu. Muna guys. Doon kami bridge guys. Nasa diri guys ah. Kapoy mi guys sa among pagpanagat ni pahuway mi diri sa Panas niya, nagluto mi diri guys. Nga kon ko kaubang guys oh. Guys. Paramas guys. Ito sila guys ako an. Among kuha para tuon na guys. Kuan ba? Apa guys? Dagan kasi kana mga nagdagan. Doon na kami sa bridge. Nga bagong bridge guys, ikatulong nga bridge. Ayun. Adi, i-deliver nga, i-cancel lang. Sarap nito guys. Pisko na to. Daming pa ano. Laut. Kinilaw eh. Nga. Tasa to. Hindi naman. Bukan na. Oh, ito na. Kumain ko na ang yung tinulang isda guys. Pwede mo. Ya, gubat na ako ba? Tawa ba? Maglaway ba? Ang sarap. Ito kita ng isda. Dumos lang yun. Oh, alam ko na driver. Di maglaro mo. Ano mo tiga dulu? Oh, tiga. Guys, tinulang isda guys. Ini mau ngelayan. Itu. Ya itu nak. Apa? Mau driver. Mana kayo? Nah. Sudah ada. Ya sudah. Ini lah. Oo, yung sabaw. Saan yung sabaw? Yung harap sa inyo. Ada bro. Itu betul. Nice. Ini ada. Kami nak ada lagi tapi. Aku tunggu nanti kalau tanahnya. Ayan guys. Tayo guys. Ang sarap nito. Kanon. Kanon. Jadi siapa nak jadi saya enggak. Si biji mai. Ito sa amin. Ya, kena. Yes. Si itu lagi tahu. Okey lah pero. Apa kan kau tu? Kena. Nak kenapa sekali? Sarap. Guys, ada guys. Guys. Pagkain. Tinggal tu. Guys, tapos na kaming kumain guys. Ya, mau pahinga muna ako. Pahinga muna ako kasi mali pa kami doon sa may dagat. Shout out na. Shout out din ni Baldemiro Awa guys. Alias Badoy. AKA Juan High Milby. Ya, gabi guys. Ang gusto ko naman. Oh, iya deh. Naman ako guys kasi Busog ka. busog na ako. Bumalik pa kami doon sa muli pa kami ng isda. Balik kami kay para pang ulam. Para pang ulam namin ngayong gabi.